naputol yung ano ko, yung live ko, may tumawag sa akin sa labas, no? Asa na ba tayo? So doon tayo sa cleansing of fire, no, nagtapos, no? Kaya dito po sa usapin ng bautismo, no, pagdating sa pagbabautismo kay Felix Manalo, napakahalaga po na tayo ay dapat mabautismuhan bilang isang Kristiyano. Kasi wala po tayong mababasa sa Biblia na nagsabi si Kristo o nag-utos na may mga Kristiyano na pwedeng maging exempted sa baptism. No? Nakukuha niyo po yung point ko. Wala po tayong mababasa sa Bible na merong mga Kristiyano na naging exempted sa utos ni Kristo na dapat kang bautismuhan. Pangalawa, hindi paano mo maililipat yung Espiritu Santo, no? Paano mo sila mabibigyan ng Espiritu Santo, yung mga kaanib mo sa yung sektang tinatag, no, para sa pagdating sa usaping baptism, kung hindi ka naman nabautismuhan? Hindi po ba kung tayo ay magbabautismo, kailangan tayo ay nabautismuhan din? Kasi paano mo maipapasa yung bautismo na tinanggap mo kung wala ka naman tinanggap? So walang tinanggap na bautismo yung mga nasa ilalim ng bautismo ng INC 1914, kasi hindi ka po pwedeng magbigay kung wala ka naman tinatanggap. Hindi ba? Hindi ka pwedeng magbautismo kung hindi ka nabautismuhan. Kasi yung binibigay ni Felix Manalo ay bautismo. So para makapagbigay siya ng bautismo sa kanyang mga kaanib, dapat siya ay nabautismuhan. So kung hindi siya nabautismuhan, ano po yung ibibigay niya sa kaanib niya? Wala po. Hindi po ba? At hindi po natin talaga pwedeng ipagkumpara si Juan Bautista kay Felix Manalo. Si Juan Bautista ay isang Judaism. Hindi po siya Kristiyano. Si Juan Bautista ay inutusan mismo ng Diyos na magbautismo sa pamamagitan ng tubig. Si Juan Bautista, bagamat hindi man siya nabautismuhan sa pamamagitan ng tubig, siya ay dumaan sa pagtutuli, na which is ito ay ginagawa ng mga ng mga Israelita, sinaunang Israelita, na isang seremonya bilang pagpapasakop mo doon sa relihiyong kinaaniban mo, which is diyan nga sa Judaism, hanggang sa isinugo si Juan Bautista at inutusan literal ng Ama na magbautismo ka sa pamamagitan ng tubig. Pero eto, nung umiral na si Felix Manalo, siya ay isang Kristiyano. At hindi na po tayo bautismo sa tubig. Tayo ay nasa baptism na ni Kristo, no? Sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. So sa binyag ni John the Baptist at binyag ni binyag na nating mga Kristiyano, no, sa bautismo ni Jesucristo, doon pa lang po magkaiba na, no? At nung isinilang itong si Felix Manalo, umiiral na po yung bautismo. Kasi kung sinasabi nila na kaya hindi daw po nagpabautismo si Felix Manalo dahil wala naman po magbabautismo sa kanya. So, ibig sabihin, walang nagsugo sa kanya. Kasi para makatanggap ka po ng bautismo, ang magbabautismo sa'yo, yung nagsugo sa'yo. Diba? Yung nagsugo sa'yo. Sa ating mga Katoliko, ang bautismo natin ay lehitimo. Dahil yung nagsugo, doon sa pinaka nagtatag, no, sa pinaka pinamahalaan, kanino ipinamahala ang ating simbahan, which is kay Pedro, nabautismuhan siya ni Kristo, no? Lahat ng mga 12 apostles, sila ay nabautismuhan. Si Felix Manalo, sabi nila hindi nabautismuhan, no, sa kanila galing 'to. So kung hindi nabautismuhan si Felix Manalo, ibig sabihin hindi siya sinugo. Kasi makakatanggap ka ng bautismo kung sinugo ka. Kasi ang magbabautismo sa'yo, yung nagsugo sa'yo. Hindi po ba? Kaya hindi nila pwedeng palusutan na ikukumpara nila si Felix Manalo kay John the Baptist. Kasi si John the Baptist, kahit papaano, siya ay paano ko ba sasabihin? Si Juan Bautista, kahit papaano, siya ay napabilang, no, o nasakop, no, sa pagtutuli. Si Felix Manalo, kahit sana pagtutuli kung nasakop siya, wala. Bautismo, wala. Kung ikaw ay isang sinugo, yung nagsugo sa'yo ang magbabautismo sa'yo. Dahil ang salitang bautismo, ito ay pagtatalaga.
Diba? Tayo ay binabautismuhan dahil tayo ay tinatalaga bilang isang tunay na Kristiyano. Kung siya ay isang sugo, dapat siya ay tatanggap ng bautismo sa nagsugo sa kanya bilang pagtatalaga na siya ay tunay na sugo. Bakit wala siyang bautismo? Si John the Baptist, bagamat siya ay hindi nakaranas ng bautismo sa tubig, pero si John the Baptist ay literal namang isinugo nung ipinagdadalang tao siya. At kahit na hindi natin alam, no, kunyari halimbawa, hindi natin alam na siya ay literal na isinugo ng Ama, pero si John the Baptist ay mababasa pa rin sa Biblia na siya ay nasa propesiya at ito ay natupad sa bagong tipan, na natutuwi rin niya ang dadaanan ng Panginoon, no? Kaya napakahalaga po ng bautismo, no? At itong bautismo na ito ang kinakailangan ng bawat Kristiyano bilang pagpapatibay at pagpapatunay na ikaw ay isang Kristiyano. Like sa sinasabi ng ibang sekta, no, ang salitang Kristiyano ay followers of Christ. And Christ, no, si Kristo, tayo ay inutusan na magpabautismo. Huwag po natin siyang labanan. If kung lalabanan ninyo ang inuutos ni Kristo, you are not a follower of Christ. Hindi ka po Kristiyano. Kung talagang Kristiyano ka, dapat marunong ka pong sumunod sa utos ni Kristo. Yun po, ganun lang po yun ka-basic, no? At saka, wala po tayong mababasa sa Biblia na sinabi doon na, may mga Kristiyano na exempted sa bautismo. Wala. Wala rin po tayong mababasa na meron akong sinugo na hindi nagpabautismo. Wala din po. So, ang mga tao na nagbibigay ng bautismo pero hindi sila nabautismuhan, wala po silang maibibigay din sa inyong bautismo. Para makatanggap kayo ng bautismo, kinakailangan na bautismuhan yung nagbibigay ng bautismo sa inyo. At yung nagbibigay ng bautismo sa inyo bilang pinuno ninyo, kailangan ang bautismo niya ay nanggaling mismo sa nagsugo sa kanya. Tatandaan po natin, kung ang isang pinuno natin ay kinikilala nating sugo, kinakailangan po tayo ay meron literal na basihan na yung kinikilala nating sugo ay binautismuhan ng mismong nagsugo sa kanya. Kung hindi po siya nakatanggap ng bautismo sa mismong nagsugo sa kanya, wala po siyang bautismo na dinadala. Kaya kung siya ay nagbibigay ng bautismo sa inyo, at hindi naman siya nabautismuhan, wala po siyang naibibigay na bautismo sa inyo. Dahil ang tanging nakakapagbigay lamang ng bautismo at para ito ay maipasa sa mga gustong mabautismuhan, kailangan ikaw ay nabautismuhan. Hindi po ba? Para mo naman pong sinabi na humihingi ka ng tubig, pero yung hinihingian mo walang tubig. No? So para mabigyan ka ng tubig, dun ka manghingi sa meron ng tubig, no? Paano ko ba mas bababawa, no? Para po kayong nag-igib sa walang poso. Hindi po ba? Syempre kung mag-iigib ka doon ka sa mga tao na nagpakabit ng poso. 'Di ba? Para makapag-igib ka. Ganun din po sa bautismo. Para makatanggap ka ng bautismo, kailangan doon ka din sa nagpabautismo. Paano po makakapagbigay sa inyo ng bautismo ang isang taong hindi naman nabautismuhan? So wala po kayong tinatanggap mula sa kanila. Sorry, nakakalungkot. Alam kong ma-offend na naman kayo sa akin, pero yun po yung totoo. Hindi po ba? Pwede po bang makapagbigay ang isang tao na hindi naman nabautismuhan tapos babautismuhan ka? Paano nangyari yung babautismuhan kita tapos ako hindi ako nagpabautismo? Di ba? Siyempre, para mabautismuhan kita, kailangan mabautismuhan ako. Hindi po ba? Wala naman tayong mababasa sa Biblia eh. Ang mga walang bautismo, bautismuhan nyo sila. Wala pong ganon. Di ba? At ito ay tuwirang inuutos ni Kristo na turuan nyo silang sumunod sa mga utos ko, bautismuhan nyo sila sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. No? Para mabautismuhan sila, at kumalat ang baptism na inutos ni Kristo at ito ay saligan ng pananampalataya, no? Kinakailangan nilang magpasakop sa kautusan ni Jesus. Kaya nga po pansinin ninyo, 'di ba? Ano, lumaganap agad ang Katoliko. Kasi halimbawa 12 apostles na bautismuhan, tapos nagbautismo sila. Etong mga nabautismuhan nila, nagbautismo rin ng iba't ibang mga tao at lumaganap.
So nagmula ito sa 12 alagad na kung saan yung nagsugo sa 12 alagad, sila ay binautismuhan sa pamamagitan ni Kristo. So nung binautismuhan tong 12 apostles na to, yung mga nabautismuhan ng 12 apostles, nagbautismo rin ng ibang tao at ito'y lumaganap. So kung pupunta tayo sa kay Felix Manalo, walang nagbautismo kay Felix Manalo. Anong bautismo ang ibibigay sa inyo? Diba? Para kayong humihingi ng tubig sa wala naman tubig. Hindi ba? Kailangan meron tayong source. Ang 12 apostles may tubig. Humihingi ang mga tao ng tubig para sila'y mabautismuhan. Pero ang pinaka-source ng tubig ng 12 apostles si Kristo, dahil si Kristo binautismuhan ang 12 apostles. Yung tubig na nanggagaling kay Kristo na, na ipinasa sa mga 12 alagad, ang siyang ipinapasa niya sa mga taong kanilang binabautismuhan. Etong mga taong kanilang binabautismuhan, ang siyang ipinamamahagi din nila yung tubig na sinasabi ko sa inyo. So, patuloy at patuloy na umaagos ang bautismo ng Iglesia Katolika. Unlike kay Felix Manalo, wala siyang source of water. Sino magbibigay ng tubig sa kanya, magpro-provide para maipasa-pasa ang inyong baptism? Ni ang nagsugo sa kanya, kayo na rin ang nag-stand, hindi siya nabautismuhan. So meaning to say, hindi siya sugo kasi lahat ng sinugo dapat isusugo ka ng Diyos, hindi kanya babautismuhan? Hindi po ba? Parang kakaiba naman yung ganong turo, hindi po ba? Kaya kinakailangan, ikaw ay nabautismuhan ng mismo nagsugo sa'yo, no? Gaya po ng example ko, no? Si Kristo ang siyang nagbibigay ng bautismo ng tubig. Sabi, and example lang to ha. Kay Kristo nagmumula ang bautismo sa halimbawa sa tubig, no? Example ko, tubig, bautismo ng tubig at espiritu. Etong bautismo ng tubig at espiritu ibinigay niya sa 12 apostles. So yung baptism ng tubig at espiritu nasa 12 apostles na ngayon. Etong 12 apostles na to, dahil meron silang naigib, no, na baptism of spirit and water, ibinigay nila ito ngayon sa mga tao. Etong mga tao na napagkalooban, no, ng baptism ng tubig at espiritu, ibinigay nila sa kapwa-tao nila. Habang ibinibigay ito at nagpapasa-pasa, ang bautismo ng tubig at espiritu ay nagpapatuloy na dumadaloy dahil si Kristo ay patuloy na nagbibigay. Kaya hindi siya natatapos at hindi siya mauubos. Si Felix Manalo, katawan lang niya yun nando doon. Hindi siya nabautismuhan. So ano tawag kay Felix Manalo? Hindi bautisadong tao. Etong hindi bautisadong tao, paano ka magbibigay ng bautismo? Saan siya kukuha ng resources? Saan siya kukuha ng basbas ng resources ng baptism of water and spirit kung hindi, wala siya noon? Tapos tatanggapin ninyo, ano tinatanggap ninyo? Eh di wala. Kasi wala naman siyang resources eh, di ba? Kumbaga, lahat kayo ay nanghihingi ng tubig kay Felix Manalo, pero wala naman siyang water station. So yung mga nag-iigib, umuwi na ang akala tubig ang dala, pero ang totoo, wala naman talagang laman. So walang ano, walang saysay, walang sense yung baptism nyo. Kasi wala kayong resources. At sabi nyo, hindi siya nabautismuhan at ito'y itinutulad ninyo kay John the Baptist. So meaning to say, hindi siya binasbasan bilang isang sugo ng Diyos. Kasi lahat po ng sugo ng Diyos ay may bautismo. Binautismuhan sila ng nagsugo sa kanila, hindi ba? Kahit sabihin mong hindi na religious aspects, sabihin na lang natin sa kumpanya. Hindi ka magiging presidente ng kumpanya kung walang basbas ng chairman. Tama po? Hindi ka magkakaroon ng posisyon kung walang basbas ng pamunuan. O, di ba po? Para kayong na ano eh, para kayong nagtatrabaho na illegal. Ganun yun eh, wala kayong basbas. Illegal yung mga trabaho ninyo. Kasi yung pinaka-amo ninyo, illegal din dahil wala din siyang basbas. Unlike sa Catholic Church kasi meron kaming basbas. Diba? Sana naintindihan ninyo kung ano yung gusto kong i-point.
di ba? Na hindi natin pwedeng ikumpara si John the Baptist kay Felix Manalo. John the Baptist is under in the religion of Judaism. Unlike Felix Manalo is under in the Christian religion. And we know that when Felix Manalo was born, umiiral na po ang baptism. May binyag na po. No? And pangalawa, kung sinasabi ninyo na si Felix Manalo ay hindi na binyagan, no? So sinasabi nyo ba na hindi siya naging Katoliko, Seventh-day Adventist, hindi ba siya nabinyagan sa mga yan? Di ba? Kung si Felix Manalo ay hindi naniniwala sa salitang bautismo, bakit siya nagpabautismo sa iba't ibang sekta? Tama po? Kung si Felix Manalo nagsasabi sa inyo na ako ay sugo ng Diyos at para kung si Juan Bautista, hindi ko kailangan ng binyag, why Felix Manalo, di ba, nag-join pa siya sa iba't ibang mga sect para magpabautismo? Imposible naman nakapasok siya roon na hindi siya binabautismuhan. Sa Catholic Church pa lang, nabautismuhan na siya. Infant baptism pa. Hindi po ba? So, suriin natin at aralin natin yung mga pinaniniwalaan nating doktrina at aral. Huwag lang tayo puro usig sa nakikita ng mata. Mas mahalaga po na binubusog natin yung ating kaalaman, yung ating utak, no, para hindi naman tayo matungaw-tungaw ng mga bulaang propeta. Kinakailangan natin maging logical na tao, maging malalim tayo pagdating sa pag-iisip. Kung ito bang sinasabi sa akin ay dapat kong paniwalaan, no? Lagi niyo pong tatandaan, ang isang tao na nagbibigay ng bautismo pero hindi na bautismuhan, wala po kayong bautismong natatanggap dahil wala po siyang resources. No, kaya lahat po ng mga bautismo ninyo, no, under by Felix Manalo is invalid. Invalid po 'yan. Dahil ang sugo, ang bawat sugo o sinugo ng Diyos, ito ay binautismuhan mismo ng Diyos. Literally. At yung nagtatanong, sila Moises, sila Hob, ligtas ba sila nung sila ay hindi nabinyagan, no? Opo, ligtas po sila kasi meron pong pagtutuli na tinatawag sa kanilang panahon. And during that time, nakakausap naman nila ang Diyos eh. Sinasabi naman sa kanila kung ano yung dapat nilang gawin at kung paano sila maililigtas. Pero sa panahon ng pagiging Kristiyano natin, sinabihan po tayo ni Kristo na tayo ay magpabautismo. Huwag po natin siyang kontrahin. Magpabautismo po tayo. At sana kung tayo ay magpapabautismo, doon tayo sa valid. Doon tayo sa talagang nabautismuhan. Huwag po tayo magpapabautismo sa hindi tumanggap ng bautismo. No, parang niloloko lang naman natin yung mga sarili natin yan. Hindi po ba nagpapabautismo tayo sa walang bautismo? Paano yun? Siya nga hindi nagpabautismo eh. Oh, di ba? Siya nga hindi nagpabautismo tapos kayo magpapabautismo kayo. Hindi nga siya nga ayaw niya eh. Ganun lang po yun. No? Ganun lang ka-basic. Kung mag-iisip tayo, no, kaya sana sa lahat ng INC 1914 dito, suriin natin kung ano yung mga aral, no, na pinaniniwalaan ninyo, kung ito ba ay naayon sa doktrina, at sikapin at pilitin natin o sikapin natin na huwag tayong magpakulong lang sa loob ng Bible. Well, I am not saying na Bible is invalid. Yes, ang Biblia ay isa sa saligan ng ating pananampalataya na dapat gamitin. Pero lagi nating tatandaan na ang Biblia, ito ay limitado lang. Sapagkat ito ay binuo ng mga tao. Tayo ay may kasaysayan na hindi maaaring mabura, no, ng sanlibutan. Dito natin malalaman kung ano ang pinagmula ng ating mga nakaraan. Kaya titignan din natin ang kasaysayan ng ating pinaniniwalaang sekta, no, upang malaman natin yung nakaraan, upang malaman natin kung saan ba nagmumula o nanggagaling ang paniniwala mo pagdating sa pananampalataya mo. No, lagi tayong gagamit ng talino, ng utak, para hindi tayo basta-basta nalang naliligaw sa chika. At bago tayo maniwala sa isang statement dahil ang mga bulaang propeta, sila ay mga nakadamit tupa, bait-baitan, no, syempre ang target nila yung emosyon ninyo. No, hindi naman nila tatargetin sa inyo yung aral eh, yung doktrina, kasi mayaman sa kasaysayan ng Catholic Church. So magbabait-baitan sila tupa-tupa, syempre para maging ka-vibes kayo, no? Pero hindi ganun 'yon. Ang katuruan ng isang iglesia, hindi ito patungkol sa banding, sa manners, or sa kung ka-close mo ba,
o komportable ka ba, no? Doon tayo laging tututok, doon tayo tititig sa nilalaman ng doktrina ng isang iglesia na paniniwalaan ninyo. Ito ba ay totoo? Ito ba ay lehitimo? Kahit na nakakakita ka ng maraming negatibong tao sa paligid mo, doon ka magpo-focus sa aral. Dahil si Kristo ay naparito upang magkalat at maghayag ng mabuting balita. Doon po tayo sa aral, hindi po doon sa ginagawa ng mga tao. Ang tunay na matalino, ang tunay na hindi madaling maisahan o hindi madaling magulangan, nakakonsentrate po doon sa aral, hindi sa nakikita ng mata. Dahil hindi lahat ng nakikita ng mata ay totoo. So kapag tayo, nakakakita tayo ng mga bagay na maaaring manghina ang ating pananampalataya, kinakailangan nating titigan na kahit na ba ito ay ganito, ang aral ba ng kinaaniban ko ay tunay at totoo? Ang ating dapat inaaral, yung salita ng Diyos, yung aral ni Kristo, doon tayo magpo-focus. Kahit ano pa yung distractions, weaknesses ng nasa paligid mo, sa aral ka magko-concentrate. And you have to focus on the doctrines, no? Doon sa kung saan ka napapaloob. Mag-focus kayo doon sa mga doktrina ninyo and try to compare, no? Doon pa lang sa pagkakatatag kung ano ba yung mas valid, Catholic Church o yung sektang kinaaniban mo. So ito lang po for today. Maraming pong salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin at pasensya na po kayo kanina na putol dahil tinawag lang po ako kasi may naniningil na sa akin. Umutang po kasi ako ng mga gulay-gulay itong nakaraan. Hindi pa po ako nakakapagbayan. So ito lang po. Maraming pong salamat. Please subscribe on my YouTube channel, Sanrio TV, no? Naway meron po akong namunting na ibahagi sa inyo pagdating na naman po sa aral ng ating simbahan. At sana tayo ay manatiling depensor ng Roman Catholic Church dahil habang tumatagal ang panahon, habang ang mundo ay lumilipas, parami ang mga nagsusulputang bula ang propeta. So marami na rin po tayong kinakailangan trabahuhin. So huwag tayong titigil mag-aral, huwag tayong titigil magdasal, at huwag tayong matatakot sa kanila. Dahil ang tunay na katotohanan, ang tunay na aral na nagmumula kay Kristo, ang tunay na iglesia, tunay at totoo, walang iba kundi ang Roman Catholic Church. God bless you guys at maraming pong salamat sa inyong lahat.